yung battery terminal. Baka naman maluwag na yung battery terminal mo. So ang advice ko sa inyo dyan, punta ka doon sa engine bay mo, punta ka doon sa battery terminal, then alugin mo or try mong i-squeeze yung iyong battery terminal. Kasi kung yan ay naiikot mo, so may tendency na maluwag nga. So kailangan mo siyang higpitan. And number 2 na possible issue dyan is inyong battery. Baka naman nagkakaproblema ka na sa iyong battery. So ang advice ko dyan, dalhin mo yan sa pinakamalapit na shop, na battery shop, and ipa-check mo. And number 3, may pwedeng may problema ka sa iyong air, no? O sa air system. So maganda ipa-check mo rin dyan yung iyong map sensor, yung iyong air filter, at yung inyong throttle. So maganda palinis ninyo yan.